mga kagamba, dito tayo kay Sir. Like and subscribe. Ganda yung mga Spidey. Ano to mga kagamba sa Caloocan sa Estrella Homes mga kagamba. Ayan. Thank you sa inyo sir. Lola sa Bigan. Ayan. Hello, Ma'am Shi Papsi. Oh, hello Ma'am Shi. Batiin mo lahat yung mga friend mo. Yung mga friend dyan sa Bigan. Hello po. Bigan dali makita ka. Bigan, Ilocos? Ay, sa ano? Ilocos, sir. Thank you. Thank you sa inyo, sir. Thank you, thank you. Thank you po. Thank you. Yun, mga kagamba, dito tayo sa Kainta. Andito si Sir Rico. Bumili siya ng hamon. Ayan. Thank you sa iyo, Sir Rico. Shoutout mo yung mga tropa mo rito. Shoutout kay Mark Calma, yung tropa ko, mahilig din magagamba. Ayan. Bili ka na kamo. Ganda po, solid po yung salmon. Thank you Rico. Salamat din po. Ayun, magandang araw ulit mga kagamba. Welcome back to my channel. At kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, subscribe ka na rin at pindutin yung notification all para updated ka sa lahat ng video na i-upload ko. Yan mga kagamba. Kunti na lang ang masbate. Hindi na ako kumukuha ng banusan dahil kamukha na ng tangkal yung banusan. Pero mga last week na October mga kagamba, madalang na talagang masbate. Puro Cebu na lang yung mga dumarating yan. Kanya lang baka mahal ng Cebu. Tapos yung gusto mag-reseller dyan by next year, pagka nag-uso ulit dyan sa lugar nyo, ayun, may mga number naman na kayo sa akin, tawagan nyo lang ako. At kung gusto nyong kumita, sisiguraduhin kung kikita kayo mga kagamba pagka nagpauso tayo dyan sa lugar nyo. Yan. Yun namang malalayong lugar mga kagamba, basta't marami kayong kukunin sa susunod na session ng gagamba, yun, matutulungan ko kayo dyan para kumita kayo. Gusto ko kasi pag nag-reseller ka, ayaw ko na malugi ka, gusto ko kikita ka. Ganon yan mga kagamba. At yung supply sa'yo, pag ikaw yung aking retailer, yung mga manininda ko dyan na regular kasi marami yan karamihan sa mga retailer ko mga kagamba kumikita talaga at hindi sila napuputulan ng supply. Yan kasi kung kukuha kayo kung kani-kanino at nalaman ko, ayun, hindi na kita masusuplayan kasi may kinukuhanan ka na Pero once na nagkagipitan mga kagamba, ayun, tapos putok pa sa lugar mo, usong-uso, umuubos ka ng 2 box, ayun na, patay na, wala ka na makuhanan. Kasi pag ako na kinapos mga kagamba, mga kalaban natin, lalong kapos. Yan mga kagamba. At hindi ko sinasabay-sabay yung pauso. Pinapauso ko lang mga kagamba kung alin lang yung kaya kong supplyan. Kasi hindi pwedeng sabay-sabayin yan kung wala ka may susupply. And then paglaos nung isa, kasi after 1 month kasi medyo pahina na yung isang lugar, bubuksan mo naman ngayon. Mag-aantay naman ngayon yung gustong magtinda. So sasabi ko sa kanya, wait lang, akong bahala dyan. Ganon mga kagamba. Hindi pwedeng sabay-sabay lahat yan kasi kukulangin tayo ng supply. So yun, shoutout muna mga kagamba kay Eugene Reyes ng Bataan, Michael Gio Arsigal, Imoti Boy, Jansky Siaseko, Kuya Percy Golden Spider, kayo Mang G, Kagimba Gaming PH, Rico Go, Peter Espina Gaming, Lester Lasarte, Prama Isabela, Alex JPH, Lorna Castillo, Joseph Hanillo, yan, Sydney Xiaotong, Pani, Cosmo Gaming. Yan mga kagamba.
Shout out sa inyong lahat dyan mga kagamba. Shout out sa iyo Spider Dog, Coach TV, Kagimba, Kakamba TV, Gagampay Kayakap, si RJ Bernardino na yung may kapansanan mga kagamba. So may paglalabanin tayo mga kagamba ngayon ay yung dalawang salmon. Yan, yan, tingnan yung picture dyan. Papakita ko sa inyo ito yung salmon na to. Ayan Ang ganda ng kulay. Ayan kulay brown na dark. Ayan. Hindi yan pwedeng orange yan. Hindi pwedeng pula. Brown lang yan mga kagamba. Pero tingnan nyo yung braso niya namumula. Ayan. Ilalabas natin yung kalaban niya. Ito. Isang itiman. Ayan mga sabong mga kagamba. Ang liksi ayan ang liksi uy, tulog ka agad mga kagamba. Ayan, pagharapin na natin kung itong dalawang ito ay magbibigay ng magandang laban. Uy, huwag mong tatraidorin. Huwag mong tatraidorin. Huwag, op. Oh, yun na. Nagpatihulog yung yung gagambang pula. Aba. Aba, nangayaw tong isa na to. Umaban ka, huwag kang patatalo. Mas malaki mga kagamba yung yung itong parang orange na ito mas malaki siya mga kagamba. Hindi pa sila nagdakmaan. Dakmain mo mas medyo malaki kasi itong orange Ayan na. Nakagat na isa. Yung orange. Pero pumalag mga kagamba. Ayun, may katis yung braso niya. Makikita natin. Kumagat din siya kaya nabitawan. Ayan. Lumaban din. Lumaban din yung orange. Kagatin mo na, nakagat ulit. Ang tibay mga kagamba. Ayun na, nanghihina ka na. Sige, tingnan natin kung saan ang galing mo. Sige, tingnan natin mga kagamba. Basta sakaling madakman na niya ito. Wala, lumalaban din siya. Pumapalag. Umaharap talaga siya, pumapalag. Kinagat na yata yung braso niya. Medyo natulala. Nakmain mo na. Nanghina na mga kagamba yung orange. Hindi ko inaakala na siya pang bibigay. Mga kagamba. Nanghina na rin tong itim. Nakagat din tong itim, kaya hindi niya madakma yan. Yeah. Yan, lupay-pay na isa. Lupay-pay na sila parehas. Pero talo na itong orange mga kagamba. Pares na silang nabinom nakagat din kasi itong itim. Ayan wala na mga kagamba shout out sa'yo Idol Kadaget shout out sa'yo Idol Jason Webb Kabuls. Yan, si Kabuls. Shout out sa inyo. Wala. Ganun lang dakmaan nila. Ang lalaking gagamba. Susunod na episode mga kagamba, ilalaban ko ito sa ordinaryong gagamba to. So yun, hanggang dito na lang mga kagamba. Maraming salamat hanggang sa muling pag-upload.